Sa kanya mga pahayag sa liwasang Bonifacio nitong Martes, may mga binitawan si dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa charter change. Ang una talang gumalaw nito, mm. iba-iba niya, si Marcos. Maniwalat ka inlet. Totoo naman na kinalikot ni Marcos Sr. ang konstitusyon at gumawa pa ng bagong konstitusyon. Pero hindi siya ang unang nagamenda ng saligang batas. Ang isa sa mga pinakaunang pagamianan ng konstitusyon ay bago pa mag World War II. Ang 1935 konstitusyon, binuo ng isang constitutional convention, sinertify ng US President at niratify ng mga Pilipino noong May 1935. Pero ang original na versyon nito ay unicameral. Ibig pong sabihin, walang Senado o Kongreso, isang legislatura lamang. At ang Pangulo at... Ayan ha, ah, oh, ito, maganda ito. Unicameral noong una, ibig sabihin walang senador kamara lang ah. 1935 constitution six years ang term sa presidented by pre president no re-election ah yan yung dati okay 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 oh ah, pakinggan pangalawang pangulo, merong six-year term at walang re-election. Ngayon, taong 1940, inamiendahan ng National Assembly o yung Kongreso noon ang konstitusyon. Ginawang bicameral na ang Assembly at may Senado at Kongreso na. Ginawang four-year terms ang Pangulo at Pangalawang Pangulo na merong one re-election. Ayan. At dagdag pa ni dating Pangulong Duterte. So, pinalitan. Oh, pinalitan, ha? Ah. Okay, okay, okay. ang pangalawang gustong mag-amyanan ng konstitusyon. Ang pangalawang taong gustong kumalkal ng natin, Marcos, right? Si Pangulong Bongbong Marcos. Ah. Totoo naman na ginalaw ni Marcos Sr. ang 1935 Constitution. Katunayan, gumawa siya ng panibago ang 1973 Constitution. Dalawang taon bago matapos ang kanyang huling termino. Na ah. Ma Importante ko ito si Marcos eh. Marcos Sr. ng isang... Ah. Last term, mag end na noong 1973. Binago niyang konstitusyon. <laughs> may re-election. At alam naman po natin na nangyari dyan, and allegedly, di umano, of course, they will not admit it, may daya ang nangyari dyan. Kaya umulit daw si Ferdinand Marcos Sr. Babaguhin ng, isipin nyo to ha, and people at that time, wala, hindi na nila na-realize na bago matapos ang term, biglang binago. Kaya ngayon, atat na atat na baguhin abang maaga pa lang. Yan ang kasaysayan natin yan. Okay? Ito ho'y kasaysayan, ha? Matuto tayo sa kasaysayan. Constitutional Convention para baguhin ang sali kang batas. Oh, sabi ni Cash Pink Baby Janet, ay, hindi daw totoo mga sinabi ni... Alam mo, J. Guevara, yan si Cash Janet, okay lang magmukhang tanga dyan. Ikaw ba naman? Ganun ba naman ang ano mo? Hindi okay, okay lang siya yung magmukhang tanga, di ba? Lahat yan lulunukin kahit sarili niyang amod. Lulunukin yan. Sa halagang ganun. Sigurado kahit sabihin ng amo niyan, o oh, kainin mo tong tayo mo. Baka kainin niya yun eh. Oh, si Cash Janet na yan. Sino ba yung Cash Janet na yan? Ewan ko to si Jay Guevara. Sino ba yung Cash Janet na yan? Si Maring Janet? Eh, hindi. Oh, sige. Halimbawa, ah. oh, ikaw, iu-iu ka pa dyan, Juliet Samson. Bigyan kita ng 700,000. Halimbawa lang. Oh, tikman mo lang yung ano mo, etchas eh, mo. Oh, isipin mo, ha ah. Tikim lang naman ni, eh. gano'n lang oh. Tikim lang. Pwede ka man naman Eh. Oh, pa pasintabi na sa mga kumakain. Hindi naman ganyan na itsura ng echas nyo eh. ang konvensyon na ito. Nabahiran ng mga alegasyon ng korupsyon at... Oh, nabahiran ng bribery and corruption. Pagmamanipula. Tong 1973, imbes na iparatipay ni Marcos ang konstitusyon sa pamamagitan ng botohan, ginawa na lang niya itong viva voce or voice voting ha. sa mga tinatawag na citizens assemblies. Kumbaga, ang mas malakas na boses, siya ang panalo. At Pambihira, no? Ganun ang botohan. Kung sino mas malakas... Ang bunganga, yung mga balakatakang bunganga dyan, yun ang mananalo. At po ang resulta ng voice voting. 14.9 million for the new constitution at 745. Oh. Sa voting, hindi to bilangan ah. Hindi ito, hindi ito, hindi to ta hindi ito. Oh, kamay. Bilangin ko kayo kung ilang kayo. Hindi, palakasan ng bunganga. O, oh, sino ang yes? Yes! Sino ang no? No. Rangin ano yun? Ginago mga Pilipino? Di ba? Napakagago. Saan makikita yung video na Isampal ko sa kanya bukas. Sa News 5 yan. Makikita mo yan. Ha? Uh, explained by Ed Lingao. Thousand against. Pero kung papalo ginawa ang bilangan, gayong boses lamang ang ginamit, hindi po malinaw. oh, kita niyo kung paano binaboy yung konstitusyon natin? Dinaan sa pasigawan? <laughs> hindi, alam mo, maganda itong paliwanag ni Lingao, ha? Kasi ka marami sa Pilipino hindi alam to. At mula noon, mga lima o anim na beses inamiendahan ang 1973 Constitution. Pero parang nalimutan ni Pangulong Duterte ah. ang lahat ng iba pang Pangulo na nagbalak ding baguhin ang Konstitusyon. Kasama hindi, sa... hindi niya nakalimutan. Ang, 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 sablay naman dito si Ed Linggao, hindi naman niya nakalimutan na sabihin na kung sino yung mga nag-attempt. Ang sinasabi naman ni Pangulong Duterte Sino ang nakapagbago? It was Marcos, then ngayon Marcos uli. Ang labo naman ng uh, comprehension mo, Mr. Edling Gaw. Ang linaw na sinabi ni Pangulong Duterte, although medyo malabo. Hindi, kasi malabo yung pagsalita niya. Alam mo naman si Pangulong Duterte, may katandaan na rin. Pero ang linaw na sinabi niya, pinago nung panahon ni Marcos Sr. tapos gustong baguhin ngayon. Wala naman siya sinabing si Marcos la may gusto magbago pero eto na. Kasi yung mga nakaraan, tingnan nyo ha, wala. Toks, Alam mo yun, dal-dal lang, walang nangyari. Yeah. Noon pa lang panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos, maugong na ang tulak para amyenda ng konstitusyon at bigyan ng isa pang termino si FBR. Dito unang lumantad ang grupong pirma at ang panukala para sa People's Initiative. Pero binarilito ng Korte Suprema taong 1997 dahil kulang pa ng inibing law. so ibig sabihin, hindi nagtagumpay. Kaya nga yun ang sinasabi ni Pangulong Duterte. Si Marcos Sr. lang ang nagtagumpay baguhin nyo. Yun ang sinasabi niya. Para sa People's Initiative. Panahon naman ni Pangulong Estrada, tinawag ito ni ERAP na Constitutional Correction for Development. Bumuho si ERAP ng isang komisyon para magtulak ng pagtanggal sa mga nationalist provisions sa konstitusyon. Yun lang, napatasik si ERAP matapos ang dalawang taon. Panahon naman ni Pangulong Gloria Arroyo, Constituent Assembly naman ang pinag-usapan sa tulong ni Speaker Jose de Venecia. Pero hindi rin ito lumusot sa Kote Suprema. Oh. At unang taon pa lamang ni dating Pangulong Duterte, bumuho na agad siya ng komisyon para... Oh, eto ah, miss ano rin to? Ang binuun niya, eh, di ba naalala niyo? Kasi tandaan niyo, somehow naging party kami dyan eh. Yung opisina ni Moka. Ang ano doon, to educate the people. That's it. Then, let the people decide if they want change or not. That was the instruction of the president. Make sure that the people would understand kung ano yung dapat baguhin sa ating konstitusyon. Yun yun eh. Miandaan ang konstitusyon at going federal ang form of government ng Pilipinas. Malayo rin ang naabot ang talakayan nung panahon ni Pangulong Duterte. Pero sa huli, binaral din ito ng kanyang mga economic managers. Oh, nakinig si Pangulong Duterte na hindi pa panahon. ba? Diba? Even if gusto niya yan, hindi pa panahon. At at the same time, pinakinggan din niya yung mga taong nagsasabing hindi pa nila gusto. Alam mo, eto, alam ko yan. Kasi at that time, parte yung opisina ni Mocha na nag educate sa tao. Ang dami namin nagawang video na ganyan eh. Although ang sumikat lang yung Pepe Dede ni ano, kasi ito si Pepe Dede eh. Anong pangalan nun? Si Boklo. Pero ang totoo niyan, eh talagang hindi pa Uh, magets ng tao kung bakit kailangan. Kaya niya binitawan. Kasi nga, si Pangulong Duterte, hindi niya pinipuwersa ang taong bayan. Eh, eto, ah, yun, si Drew Olivero. Oh, namiss ko na yan si Drew. Oh. Eh, bak, etong si, etong si Tambaluslos, sasabihin nila, PI, kahit alam naman natin na ang naglalakad, congressman, congressman ang nagsasabi sa mga barangay captain o papirma nyo yung mga tao ninyo meron kayong ayuda. Congressman, ha? paano naging People's Initiative yun? Kung ang kapalit ayuda. Napatunayan sa kamera yan, at sa, ay hindi pala sa kamera, sa Senado, di ba?